sa Manuel L. Quezon at saka sa San Gabriel na lang wala. Anyway, baka later kung hahabol sila. So, to start with, this is gonna be the flow ng ating program. Call to order by the club president. And then the opening prayer would be shared by club secretary, the Rotary Pledge, also to be read by club secretary. Welcome address, president's time. Okay. So to start with, by the power vested on me of the Rotary International and of this club, Rotary Club of Ermita, Manila, I call this 13th club virtual meeting to order. Meron na akong gong and gavel. Yes. For the invocation, may I call Club Secretary Maitfe to have your invocation and prayers. You can share now. Let's put ourselves in the presence of the Holy Spirit, our God Almighty, and let's listen to the prayer. Tayo po ay manalangin. Ama naming nasa langit, sa ngalan po ng iyong bugtong na anak na si Jesucristo na taga Nazaret, kami po ay lumalapit sa inyong mahabaging trono, sa patnubay at gabay po ng banal na Espiritu Santo. Kami po ay nagpapasalamat sa patuloy po ninyong paglingap at pagmamahal sa amin at di nagmamaliw, sa lakas at buhay na patuloy po ninyong kaloob at pahiram sa bawat isa sa amin. Ama, sa araw pong ito at sa oras din pong ito, sinasamo po namin muli ang iyong tulong at pangunguna sa aming mga gawain, pag-uusapan at sa mga pagpaplanuhan. Humihingi po kami ng higit sa sapat na karunungan na nagmumula po sa inyo upang ang lahat po ay maging maayos at mapagpala para po sa lahat ng aming nasasakupan. Kasama ng aming pamilya, mga kaibigan, mga kasamahan at kababayan. Aming Ama, kayo po ang siyang mataas at maluwalhati sa lahat ng ito. Sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, ito po ang aming samot dalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. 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 Thank you, Maitfe. For the national anthem, ating ilagay ang ating kanang kamay sa kaliwang dibdib at awitin ang pambanang awit. Tayo po ay tumayo. Tayo po yung magsiupo. For the Rotarian Pledge, Maitfe, in behalf of Rotarian Lani, can you do the Rotarian Pledge?
Okay, Rotarian Pledge. I am a Rotarian. I am a Rotarian. I will always uphold the truth. I will always uphold the truth. I am a Rotarian. I am a Rotarian. I will always strive to be fair in all my dealings with my fellow human beings. I will always strive to be fair in all my dealings with my fellow human beings. I am a Rotarian. I am a Rotarian. I will always endeavor to build goodwill and Endeavor to understanding build in my goodwill community, and understanding in my community, among my countrymen and among people of all nations. among my countrymen and among peoples of all nations. I am a Rotarian. I am a Rotarian. I will always seek to promote the greatest good for the greatest number of people in the spirit of Rotary service. I will always seek to promote the greatest good for the greatest number of people in the spirit of Rotary service. I am a Rotarian. I am a Rotarian. I will always observe Rotary International's motto, I will always observe Rotary International's service above self. motto. Service Thank you, above Mate self. Fe. You may sit now. And thank you, Sarafi, for being with us tonight. To proceed, evening, the four-way test. This is the core value of all the Rotarians. So nowadays, most of the webinar we are taking, dito kami humuhugot, especially now because of the situation that most or if possible Rotarians should show to the world how we conduct. And that's through the four-way test among the things that we say, think, or do. The four-way test. Say or do. First, is it the truth? Second, is it fair to all concerned? Third, will it build goodwill and better friendships? Fourth, will it be beneficial to all concerned? Yes. Next, for the welcome address and acknowledgement of visitor. This time, so walang pabor-pabor, our Rotarian, Sir Rafi, after all, tayo lang naman. Can you do the welcome address in behalf of our PE? Hello po, Mr. Wawi Y7. Ano po, sino po sila? Can you rename po? Huawei. Yan. Si Ay, siya Huawei. si brother. Si father. Brother. Brother. Okay. Brother Arnel. Brother Arnel. Yes. We can rename it. Okay. Okay, Sharafi, you do the honor of welcoming. Hello po. Yeah. Mukhang hindi busy, ano? So on behalf of our PE, can you do the welcome address, the acknowledgement? Si ano lang naman, si Father Rocky lang nandito. Si Mama G, si Club Secfe, and yours truly, plus an ever active. Si Sir Eddie po nandyan sa linya, nakikinig lang siya. Yan. Okay, good evening, fellow Rotarians, especially to our TP Nar Montilla Jr., Thank you, sir. po, our club secretary, Ma'am Faye Austin, Evening, sir. and of course, Sir Eddie. our
international chapter partner Asia, club sister Rotarian President Sir Eddie Fong from Malaysia, and of course our guest for tonight, our Brigada School Chair, Yes. Head Teacher of Mapel School. Nako, na-mute kita. Can you unmute ulit, Sir Rafi? And of course, we are glad to have Brother Arnel as one of our guests. And hopefully, some other members of the club will follow, will catch up this night's meeting. Muli, welcome po sa ating Thursday regular meeting of club membership and to talk about other matters. Good evening po and enjoy the night. Thank you, Sir Rafi, the principal of the Claro M Recto. Kasi marami tayong magagandang pag-uusapan ngayon, so it's nice to see you online. So to proceed with, yeah, okay. Good evening, Ermitaños Ermitañas. At least isa, dalawa, tatlo tayo, no? The same as when we talk about the good Lord, but basta may dalawa daw kuno tatlo in the app our club members, eh, we are going to as well, lalo na yung sa pumanaw na ina ng isa sa ating mga members. Welcome to our 13th club meeting. And how time flies, almost 2 months na ang sa ating new normal on engaging with club meetings, especially sa ating club members. Dumaan na yung anxiety periods, though with heavy hearts for the passing ng ating past governor, PP Gobloy, and PP Art Pagabao. And just today, another club member, the club marshal Lani Kumentan mother has just passed at nasa PGH pa po, waiting for the funeral to be cremated. So we just have our condolence and prayers na may she rest in peace. Her mother is 92 years old. At ang good news naman, things that I'm going to share to you are the achievements ng ating club na in spite of 2 months old, in the 2 months time, marami na po siyang na-achieve. And I'm so happy dahil nabayaran na po ang ating SAR, the mid-year payments. Sa obligation ng ating district levies, nabayaran na po. And Sir Rafi, salamat sa iyong contribution. It was well received. And also in the presence of our twin sister, club member of the Damansara Heights of Malaysia, although he's just listening because he has some ongoing business Australian partner. Anyway, with his presence, with his commitment, I have some very good news to share to you later. So I want you to show the slides that I have prepared for tonight. Anyway, it is recorded so we could share that later to the club members. Hold on. Yeah. Yes. For the summary of activities under the 5 service avenue. So, ang Rotary kasi has 5 service avenues. And every month, we should come up a project
related to this service of avenues. Unang-una, club service avenue. Pangalawa, the community service. Pangatlo, ang vocational service. Pang-apat, ang youth service. At panglima is the internal. Pa natin yung DSWD kasi we have so many areas at focus. To start with the club service, I have already 20 club administration community service to be reported for the month of September. Ito po yung mga na-atinan kong mga webinar, mga induction ng aking mga TP, other club members, other club presidents that they had conducted from induction, handover, and also their meetings, joint meetings, and so on and so forth. Those are club administration community service. So the more you attended, the more na marami kang mai-report. And then the more na visible ang iyong club sa district. In the 7 areas of focus naman, meron tayong isang peace building and conflict resolution. At yan po dun during sa ating Rectonian at Rotarian Gulayanihan. We have also one basic education and literacy during that project. And we have 7 disease prevention and treatment. Napadami, ano po. And we have 1 water and sanitation and hygiene project. And we have 3 maternal and child health project. And also 2 commitment and at isang supporting the environment project. So in each month, a club president should think of, at ang challenge lang po sa amin, at least 3 lang. Sa dating 6, ngayon 7 na, 3 lang. But we have already surpassed the requirements and that's on our 2nd month yet. On our vocational service, nakadalawa po tayo for the month of September. Pangatlo ngayon in the presence of Rotarian Sir Eddie Ko. Sa ating youth service, meron tayong isa for this month as co-host ng Interact Video Making Contest. Ito sana ang aking in-invite sa iyo, Sir Rafi, kung nakabuo na sana tayo ng Interact. The Interact are aged from 13 to 18. We will do, sir. We will No? do. So late na. So hopefully by the next activity, we could come up. The Interact Video Making Contest. Sus, panalo na sana yung school mo dahil nga well prepared sila. Anyway, hahabol tayo. So, co-host lang po ako ngayon. Nag-co-host lang ako. And then, yeah, another member had just come in. For the international service, as I said, we have also 2 joint club meeting from the visiting Twin Club from the Mansara and also from the club of Metro Antipolo. So those clubs that outside our district are considered an international service. And our public image, yun na, yung one face mask, a must from the RCEM customized face mask. And also dalawang RCEM Facebook po na mini-maintain natin at hindi lang weekly kundi daily po ang updates ko. Kaya very visible po tayo sa district. Kaya lagi pong na-acknowledge. Kaya nabugbog po yung Facebook dahil nga sa mukha ko na lang yata lagi nandoon sa district. The President's Monthly Report. So I want to show you what the report that I am going to report for this month of September. Anyway, may pumasok pong bago si Beatrice Nicole. Hello, ma'am. Sir, si Beatrice po yung aming kinausap ko na po maging matalaga para Interact Advisor. Nice. So, ang tanong niya po sa akin, willing ba ang Ermita Manila to sponsor the Interact? Yes. Siya po ay dating Rotaractor sa PNU. Vice President po siya doon. Yes, my Ma'am friend. Beatrice. So, kailan natin bibisitahin si Ma'am Beatrice? Good evening po, sir. Good evening.
I-sponsoran na daw tayo, yung interact ng recto. Thank you po, sir. Thank you so much po. Thank you. Oh, kasi meron tayong benefactor kaya walang problema. So all I need is the list of the names, age, and parents concerned, and then we're going to register yun as a international, as a RI. Soon as possible para on the month of October maipasok po natin yan. So walang problema for this month. We have already a youth service for the Interact as a co-host. Okay po? Noted, sir. Okay, Noted. we'll try to hit 3 stones in one visit kay Sir Rafi. At huwag kalimutan yung kape, sir, di ba? Si Ma'am Aji po ang bahala din sa kape. Siya. Ganun po, isave ko lang muna. Okay. Kaya while ongoing, I have to save also, do some screenshots for our report. Bro Arnel, okay lang po kayo? I will just present first, the projects that I have done for this club, and then later on, baka papasok po si Ma'am Lani yung special prayer po sa mother niya. Okay lang po, sir? Okay lang po, bro? Okay lang po. Okay, thank you po. The month of September, these are the projects and the activities from the 5 service avenues na tagal ng tapos to si Rafi. Okay. September, ano pang araw yung natapos natin? Tapos na po ang report ko, kaya puro pahinga na. Hindi po tayo naghahabol ng mga activities kasi one project, 7 areas to 12 areas ang ating na-hit. For the month of September, on September 1, nagsimula pa ko sa webinar. And then the same day, September 1, we have an emergency meeting with the club members. And on September 2, we have the Leadership in Action series. Our host is from Rotary Club of Manila 101. Ang ating hostess ay nasa Dubai. And then on October 3, ang aming pong past President Council. And on October 3, the same day, ating club meeting. It's a joint club meeting with the presence of our sister club from Damansara Heights. So that's considered. And then here comes the pangmalakasan. Yan, kinagigiliwan, kinaiinggitan, kaya gusto na ng lahat ay sumabay. Unfair naman doon sa malaking naibigay kontra doon sa maliit lang na naibigay sa Rappi, di ba? Kaya ang suggestion ngayon ni Ma'am Faye, suluhin na natin kasi may budget na po tayong gagamitin. Yan. So I will discuss that later. And then here comes on September 5, we have the hosting of the webinar. So 3 areas po ang na-hit nun. So the main reporting should be under the club administration. Yun po ang head niya. And then on Monday also sa hapon nagkaroon ng webinar. So walang kapaguran ang club president, attend lang ng attend. Yan. And then also on September 7, we have the area meeting. So the District 3810 have 4 areas, Manila, Pasay, Cavite, and Occidental Mindoro. Magkita-kita po kami lahat diyan. Magmi-meeting. Then we report, checking the status of our club. Ay sa tingin nila sa club natin ay very vibrant talaga kasi nabugbog yung Facebook araw-araw may post may updates ang ating Facebook page. And on September 9, ito yung handover ng 30th induction. Dito ako nanalo. Kaya di ko makalimutan ng club na ito. 43-inch smart TV. Yan. And then, on September 10, we had another joint club meeting this time with Rotary Club of Metro Antipolo. Present din po kayo noon. Kaya it's gonna be considered as international club service basta't labas ng ating distrito. Sila po'y taga District 3800 and we are District 3810. Then, on September 11, the induction of the Rotary Club of Hiyas ng Bacoor. And September 11, taga Cavite to si Ma'am Angie, di ba? Buti hindi ka nagpa-member dyan, ma'am. Mukhang dito ka talaga sa Ermita na destined. Kasama si Sir Rafi.
And then on September 11, we also have this webinar about eliminating diabetics. So sa October 3 po, October 2 ang ating third session. So I need a lot of support from you, sir. So kung pwede yung rotalak natin, bigyan natin ng and then i-introduce natin sila kasi it is a very big help lalo na kung sa family natin may mga diabetes. Let's find ways to stop diabetics in 10 days lang. Po yan. So on October 2, gonna be our session 3. And then last September 12, namigay po ang distrito yung aming contribution sa Hospicio de San Jose, sa Baseco, sa Santa Ana Hospital at saka Hospital ng Maynila. Yan. Kaya na-meet namin yung si Yorme. Yan. Yan ang kagandahan ng club president. First hand talaga, face to face, uphold up close talaga, no, na maibigay mo. And then the club president of the Prestige Rotary Club of Manila, nag-host po siya about public speaking. And then on September 12, 46 handover and induction ceremonies ng Club of Raha Sulaiman, Manila. And on September 16, sa wakas, we have paid our semi-annual registration, which is about 68,000 pesos for the 40 members. So nung pumasok po yung buwan ng July, kung sino po yung members nating ni-report doon, times 1,500 each, ati pong donation yan doon sa sa Rotary Foundation. Foundation is giving money back to our district after the third year. And also we fully paid na ang Philippine Rotary Magazine. So ito pong tinatawag ng mga district levies that we have to comply as a club to pay the SAR, the PRM, and also the Alay Lakad, the district disaster fund. Yan. Kaya yung binayad nyo po na 5,000, doon po nakabayad nabayad na po lahat for the whole year na yung the whole year na district levies. Ang iyong SAR po, Sir Rafi, mag-start sa January kasi nasa loob ka ng So only 1,500, hindi na 3,000. For the whole year, actually 3,000. But $35 each in every 6 months kasi. Yeah. And then on September 17, I attended the induction naman ng Rotary Club of Paco, Manila. Ito yung ni Councilor sino ba to? Mon Yupanco. The wife of Mon Yupanco is our member. Siya po ngayon ang councilor. And on the same day, September 19, the vocational service naman. Which is hosted by the Rotary Club of Manila Metro. And then on September 19, the same day, Peace and Conflict Resolution Forum. So we are obliged to attend the district seminars. So webinars ito, kaya ang nakikita lang natin ay yung mga panelists. So the rest of the club members are also invited. So next time, ang ginawa ko, sila padala ng ideas sa ng Pascud. And here are the exciting one for the service projects. Diyan nagsimula. And all those partners ay nandito, sinulat ko. Kaya very visible sa district, napaka-unique. The Rotarians and the Rectonians, Gulayanihan. Ituloy po natin yan. So magiging significant at saka signature project po ng Club of Ermita yan sa CM Recto. So dagdagan na natin yung area, sir. Yun ang pupuntahan natin. Yan. And also for the literacy, ay ito nga pala sa Peace and Conflict Resolution, for the basic education and literacy, for the disease prevention and treatment, for the water sanitation and hygiene. Yan po, sir. Kung meron pa tayong chemical, so doon tayo magkukonsentrate. Siguro baka 4 lang na malalaking project ang gawin natin sa inyo. Yung gulayan, for the environment and the livelihood, for the estero, for the disease prevention, water sanitation,
Then, yun ang gusto kong i-ano yung dalawa pa. Sa ano pa, sa basic education and literacy. So, I pledge now kay Ma'am Maji ng 50, another 50 reams of bond paper. And then, maybe 100 or 200 na, ano pa ito, na envelopes. Yan. Medyo taas na naman ng kaunti, di ba? Baka may mag-join pa kasi this time gusto ko mga lalaking club president lang i-invitahan ko dito sa school mo. Yung mga babae doon kay Ma'am Grace yan. And then we have also the bayanihan for the maternal and child health. Siguro sa project na ito, saka na tayo siguro sa next month na siguro, Sir Rapi, ano? Para doon sa barangay mo o kaya yung sa mga mother and November na siguro. November ako. Sige po. November, oh. Ngayon siguro sa October, yung 4 na gusto ko, yung sa basic education, sa estero for water and hygiene, and then sa environment at saka sa livelihood, yung gulayan, saka yung heat o kaya ano mo sa aquaponics po. Aquaponics mo. And then isa pa, ano pa? Maji, baka meron pang ano. Basta may 3 na, no? 3 ng gusto nating ano. Yung ano po, DRR. DRR? Disaster Risk Reduction. Ay, pwede po yun. Kasi ano yun, i-involve natin yung barangay. Doon natin i-involve ang barangay. No? Pwede po. Sige. Pwede tayong magbigay ng ano, life vest, ano pa to, yung reflective vest sa kanila. Reflectorize. Reflectorize, whistle, flashlight, hard hat. Ayan, sige. Kung ilan sila? 24, 12? Yan. Siguro. Yan. Yun ang ikutin natin. So, naka-4 na. Doon na siguro, no? And then the other 4, I will be asking Ma'am Grace to do the other 4 sa kanyang school. And then we have also the community economic development. Ito po, so I'm so proud, no? Telling the BPI, the governor that we have just started. Kaya sabi niya, ang swerte nyo, 2 weeks old na yung binigay sa inyo eh. Sa amin, malapit na bumunga, sir. Gumagapang na yung ano, sitaw, munggo, at saka patola, gumagapang na. Huwag ganyan. Kasi sabi ko, mayroong phase 2, yung harvesting time. Opo. So, ang gagawin natin, Sir Rafi, yun na nga, yung infographics dito, yung 22 meters foot, ituloy natin po yun. No? Nakagawa na kami, sir, dyan. Mayroon na kaming frame dyan sa wall. So, ano yung final sizes para sa October 24 kasi ang Infolio, isama na natin yung Infolio dyan. Infographics ng gardening, tapos Rotary, and then the Rectonian and the Infolio sa gitna. So, bali 5 pong ating malalaking logo. And then supporting the environment. So very nice that the BPI. So they are just waiting for our, a matter of call. So yung ating naghihintay din si si Doc Fidel na makuha na yung another mga styro pa pala. Styro box. So 30 daw ibibigay niya dun sa RITM mismo. Sabi ko, sige po. Wala akong barko, Doc eh. Barko lang alam kong driver eh. Nandiyan na po si Sir Beda, dumating na naman relative. Okay. Pero nandiyan na siya kahapon. Yung ngayong weekdays, pwede pong puntahan. Opo, nag-pledge kasi ako kay Ma'am Grace, sa kanya yung 10. Sige po. So sa inyo yung 20 na naman. So ilera siguro natin kung saan turahan yun, no? May proposal kami po na parang patungan niya. Ganyan. Opo. Tapos pinturahan natin. So every month po meron tayong upcoming mga activities. Kasi luluwag na sa October, mag-moderate na tayo. Moderate GCQ, MGCQ na tayo. Yes. And then yan. Sa host of the District Community Service Seminar sa Club Service, bibigatin yung ating maraming na humating speaker kasi very relevant po at saka talagang confidence sila sa kanilang topic. Kaya yung mga members nyo po na gustong humingi ng certificates nga po pala. Opo, mga names lang ang kailangan ko. Kaya, sige po, papadala ko. Yes. And then also, each one is considered a project. This is prevention by Doc Tayag.
And this one is considered a mother-child project, which is about the protection of the children during the pandemic, and also part of or considered as a ano pa to, dahil nutrition to para sa mga bata, anti-COVID nutrition. So may isa pa dapat yan, hindi ko na isama yung livelihood. Pwedeng livelihood ito. Pero doon ko lang siya ipinasok sa mother and child. And also disease prevention pa lang isa. So in one ganito talaga ang technique lang talaga na isang project, isang venue, nandun na lahat. Na-covered nyo na ang 7 areas of focus. And also a livelihood dahil dun sa orientation ni Doc Pangilina naman ng BPI. And also disease prevention. So you are invited again, Sir Rapi, ha? Sa October 2 ito at 7 p.m. Kasi this time sasabihin na niya what would be the main reason. How are you going to stop? Kasi first and second meeting, na-identify lang niya yung diabetics. And then, challenge niya is a 10 days challenge. On the third day, kasi doktor ito sasabihin na niya na ikakasama ng loob ng mga pharmaceuticals at ng mga, fast foods kasi nga, ginagawa nilang commercial na laging kumakain ng tao. Ito naman sa kanya is hot water lang, warm water lang dapat ang i-digest ng tao, lalo na kung after dinner. And lately, si PP Carmen had conducted a fluoride, no? Namimigay sila sa mga estudyante doon sa Batangas. It's a joint project between San Pablo, San Juan, Batangas, and the Ermita. Si Ma'am Carmen is a past president and she is living in Batangas. Ganun po. And then coming Saturday, yung pets ko sa celebration ng World Rabies Day. Yan, no? Dito lang muna sa barangay ni Ma'am Faye ko hineld. Sa inyo dapat maganda rin siguro, no? Maraming aso po doon. Yun lang nga. So 50 lang pong binigay sa akin kasi kay Mate Mildred, kay Mate Evie at saka ako. So 4 lang kami ang nabibigyan ng vaccine. So dito lang muna sa May cat quite relevant daw siya, si Ma'am Aji. Okay. Sayang nga, oo. So magse-set tayo kasi it's gonna be it's gonna be a huge project. It's just a matter of setting the venue, registrants kasi ang minimum at least 100 eh. Pero dahil 4 kaming club, tigsi 50 na lang kami. Ngayon dinagdagan, ginawa akong 60. So medyo malakas tayo kay Doc Fidel. Kasi ang mag-inject si veterinary. Pag kumuha tayo ng styro, dalhin mo na problema. Cats mo. Dalhin doon, no? Dalhin natin sa... mahal doon. 450 kaya per pets doon. Opo, RITM nga pala yun. RITM siya. So, iset natin sa barangay nyo. Sige po. Sa buwan ng after Christmas na siguro, November. Pwede yun. Sabay natin sa disease prevention. Kasi sa World Rabies Day is usually held during September 28 talaga yan. Yan. So, yung Ermita muna ang And then itong ating ating naibigay na po yung Anong cat yan? Persian po. Laki. Ano yan, inaanoan mo yung nails niya? Kinukukuhan mo? Pinapaano mo sa vet? Opo, tinitrim pa yung buhok niyan. Nako. Hindi pa siya Pero meron siyang kasi walang vaccine po. Pwede na. Ay, kompleto may mga. Pwede na sa RITM. Pwede na. Yun ang ni-record namin yung yung kanyang record. Kaya sa Saturday, doon po kami sa sa Barangay 667 sa harap ng Ermita Church. And this one, yung wheelchair po, donated ng late governor na ibigay na from London, from Luok, Romblon, ang recipient. Yan. And by Saturday, marireceive na. Pictures ang atin doon, mate, no?
So ito yung service avenues. There are 5 service of avenues. Club service, the club service, the community service, the vocational service, the youth service, and the international service. So in each service avenues, the club must conduct at least 1 to 3 projects a year, ha? Hindi sinasabing every month. Kaya OA tayo, ha? So, isang month pa lang, na-cover na yung 7. And here are the international magaling ang service presidente projects. natin. When we have Oo, kasi magaling yung assistant ko rin, eh. Magaling Libre talaga. yung service. Mabuhay ang ermita. Mabuhay. Buhay. Nandiyan na si Sir Rafi. Nakasandal na tayo sa RC, RC, sa MC. Dagdagan May pa tayo sister ng club pa from isang Sister principal. club pa tayo. Hindi na tayo maghanap pa ng saan-saang area. So, Sir Rafi, in the 2 years, tuloy-tuloy natin. Kaya yung October 7 mo, siguro mas maganda ngayon dahil weekdays, no? May mga tao. Opo. Kaysa Yung bigay ng October allowance sa scholars. allowance, nandun sila. Sige, sabay natin. So, 5 na. Sige, bibisita kami ni Mate Fee doon para i-finalize natin before the October 7. Baka pwede na rin pong ay i-present yung Interact Club. Ayun, oo. Names lang doon, ha? Nagpo-form na si Ma'am Beatrice. Ma'am Beatrice, so yung name, age, mother, waiver ng parents, ganyan. Yan, para Opo, sir. ganyan. T-shirt ka agad, no? Kulang sila ng sizes kasi the Interact is from age 8 up to 18. The Rotaract is from 18 to 30. Pwede rin kami mag-ano ng Rotaract webinar. Yan, sabay. Para sa senior high. Young teachers o kaya yung mga senior high. Yes, sige po. And then from 30 and above, yun na mga Rotarians. Yan, si Ma'am Aji. Yes, sige. And then we have the Bayanihan, the vocational service. Dahil PP-MON had conducted the 4-way test. Yan. So ang sunod nating 4-way test, yung sir, yung tarpaulin na lang, no? Doon sa entrance o saan natin ilagay yun? Yan. Banner po sa entrance. Entrance yun. And also the presence of the Rotary Club of Metro Antipolo, that's considered an international service if they are outside our district. And also the vocational service that I attended, sponsored ng Metro, Manila Metro. And also pang malakasang mga pang public image project. Nandun sila. Ito yung yan kasi nandyan ako trainee ko. Yun lang. Kaya dagdagan natin next time. So sa siguro face mask disposable face mask ang ipamimigay namin sa October 7, Sir Rafi. Opo. No? Yung kasi once lang man yun hugasa malalabahan yung yung customize yan. And then maraming salamat po sa binigyan lahat ng mga nag-participate. Dahil wala ng oras nung nagla-lunch. Nagutom na, hindi na namin nabigay. Yun. Kaya nung nakita ng mga babae sa Manuel L. Quezon, hinahanapan din ako ngayon. Kaya hahanapan ko rin si Ma'am guys. Kasi magandang public image ito. At saka lalo sa mga teacher. So those are the activities ko to be reported for the month of September. 2 months pa lang yan, ha? Meron po yung hard copy, sir, ha? May hard copy po yung certificates. Pag nagpunta kayo, bibigay namin. May hard copy po yun. Nasa office. Okay. So, to sum it up, so naka-report po lahat ito. Beside dun sa isa, that's how we're going to report it because this one is recorded. Kaya i-report namin ito sa district during area meeting. Makulay siya. Bugbog yung Facebook dahil nga sa masustansya iba-iba Parang gulayan na din. Salamat po sa CM Recto.
Yung gulayan, ating palabugin ng husto yun, Sir Rapi, Opo. para maganda. Lalo na kung sa harvesting time na, yun ang pinaka-the best. Nagpapapick up daw po ng mga gamit si Sir Roel eh. Sinabi niya sa akin nung nakaraan. Oo, Sa yung para Divisoria. sa panghanging ano. Hangin po. Paglalagyan po ng mga Oo, para isabay niya sa ano, pwede kung may isabay sa niya sa October po. October 7. Diretso tayo mananim ng ano, ng mga additional ano pa ito. Pwede po. Prepare kami ng soil, ilagay na natin. Yun po, oo. Yan. So it's all recorded. Sa club portals naman, ito ang status ngayon. For the benefits ng ating mga club members, so during July, so nag-maintain po tayo ng membership trends. Nasa 39 pa rin kasi actually 42 na tayo ngayon. Namatay yung dalawa, balik tayo sa 40. Nakakuha ng dalawang membership, kaya balik tayo sa 42. The gender trends, the blue are the females and the red are males. So balance lang po. From 2021, these are the status. 17% for the female and then 23% sa male. And also for the age trends, unreported ito. Mas maraming unreported. Kasi nire-required kasi ng Rotary International, Sir Rapi, kung pwede po, mag-sign up na tayo. Mag-open tayo ng account sa Rotary International or rotary.org. Pinadala kayong parang card ba yun? Kailangan may number. May number na po kayo, pero I mean ikaw mismo mag-open ka ng ng account doon sa Rotary International, Rotary.org, para mabuksan mo itong club portals natin, club goals, para makikita nyo po yung project trends, funding, sa volunteers, number of hours. So we have on 2021 naka 37 volunteers tayo. Naka 19.6 hours na. 2 months pa lang 'yan. And then sa contribution naman, sa cash na na-donate, $100 pa lang. Pero yung goods umabot na ng $3.6 thousand. Yun. Kasi sinasum up lahat po yung amount. Hindi lang yung na-contribute ng isang club, but the total amount of each project, yun po ang nire-report. Kaya napaka-matrabaho po ang club admin, club president. Okay, and this one, the annual fund trends. So yung goal natin 4,000 kay wala pa pong nahulugan. Wala pang na-achieve, 0 pa. Kasi yung nag-Paul Harris, puro pledges pa lang po. Wala pa pong naghulog, nagbayad. Isa na ako doon kasi nag-pledge ako na mag-Paul Harris na $1,000. Baka si Mate maghulog na yan. Pag apat makapaghulog ng 4,000, solve na yung ating E-ray, yung every year, every Rotarian na tag $100. Covered na po yun sa 4,000 sa apat na mag-Paul Harris. Yan. So we will just pray na sana may makapaghulog na next month. Anyway, up to March naman ang schedule. And these are the set of officers that we have. The club admin is Ma'am Remedios Constanza Vigcas, the club foundation chair, PP Eugene Tan, the club membership chair. Nawala si dito, si Sir Jojo dyan. Club president, yours truly. And then the club secretary, Fidelia Austin. And then the service summary for the Ermita 2021. Yan. As I said, naka $3.6 thousand na tayo. The total value of donated goods. And ito yung ating babayaran last July na SAR, yung semi-annual registration, di ba? Saan ba yung word na yan? SAR, S-A-R. 1,386. So bayad na po siya ngayon. Yan, malinis na. And ito po ang standing members noong July 1. Wala ka pa po dito, Sir Rapi, kasi ka na pumasok, September ka na naipasok. So ito ang ating goals. So nag-set tayo ng goals. Annual fund contribution, 4,000, bukya pa. Sa Polio Plus, wala pa. Major gifts, wala pang nag-donate.
Sa service naman, sa ating 12 goals, nag-over tayo. 17 na ang na-achieve. So dagdagan natin yung goals, gawin natin 20 na naman for the next month. Kasi magandang tingnan yung trend na yung goal mo yan lang, pero yung na-achieve mo is higher than your set goals. Ganun. And also for the Rotaract clubs, meron ng Rotaract ang Ermita. Yung Ermita sa Ermita Elementary School yata, Interact, sabi wala, pero meron na. So hopefully, pandagdag natin yung sa CM Recto, sir. For the inbound youth exchange students, so hopefully sa Raila, magkaroon tayo ng kung allowed ng bumiyahe. And also for the social activities, out of 20, meron tayong 5. Update of website, out of 20, naka-12 na tayo. Kasi each month, 4 times a week. Kaya every week ka nag-update, meron tayong 12. Media stories about the club projects, meron tayong write-ups doon sa GML, the Governor's Monthly, what's this? Summary of previous meeting, like Rotarian, Club Sec, Feosting. And these are the last summary of previous meeting about the AngelNet. Mate Fe, are you ready? Naka-attend ka ba? Naka-attend ka last week's meeting, di ba? Oo, pero hindi ko naabutan So ito yung AngelNet. Sige, tuloy ko na pinopropose ng Rotary Club Metro Antipolo. So, ito ang gusto nating establish dyan sa inyo, Sir Rapi, no? Sa Interact. That ilan yung Interact nyo, plus the other members, we will going to provide them materials. And then the plan is, before started, we gonna orient them. Ano yung mga do's and don'ts, no? To keep them aware and be away, no? Sa mga hackers, sa mga website na hindi nararapat nilang puntahan. So we have to orient them. That's the main purpose of the AngelNet. Ito yung about the internet. Kasi they're gonna be studying online. Baka kung saan-saan silang site na pupunta, then may mga infographics po tayong ibibigay sila. Nasa notebook na po nila yon. So hopefully, we could finalize it with Rotary Club of Metro Antipolo. Ito yung mga partners, the NBI, the Department of Justice, the Anti-Cybercrime Group, Rotary, and some relevant groups to provide protection. So the Rotary Club of Metro Antipolo and the PNP, meron na po silang partnership. So the District 3800, ongoing na sa kanila. So sa atin po, unang binigay ito. So hopefully ma-finalize na natin ito. And then we could start it before the October 5. The awareness is the key. So yun ang papel natin, no? Before they started their classes, we orient them. Don't go there. And then, siguro sa gadget nila, hindi sila pwedeng mag-download ng mga apps na hindi relevant dun sa kanilang. So it's all on the infographics about the AngelNet. Anong gagawin? The police officer, maybe if we could have a video. Kasi control nila ma'am, no? Ng school, the broadcast. So yun muna ang siguro mga 2 to 3 minutes na, no? Information about the do's and don'ts for the students and pupils when they are online, to keep them away from the cyber exploitation. Sample of the advocacy, yun na magbibigay ng mga notebooks or books, yan, which has a lot of information. So, lagi nilang nakikita, lagi nilang nababasa. So, ito ang mga design. So, hopefully we could come up our own, and then the cyber hygiene, the webinar that they are planning. So, hopefully we could conduct by our own. So, medyo bubulusok na tayo kasi naka 2 months na naka-stabilize na Tapos next month medyo luluwag na yung quarantine. And then the wins of the week, ito po, naibigay na natin kay Ryan Paulo Padillo, ang ating wheelchair.
So hopefully sa Saturday, makuha natin yung remaining pictures and then we could report it on the area meeting. Project proposal. Ay, ito na, sir. Sa iyo. Okay. So, are you ready with that project proposal? So we could record it and then the club sec could write it. And also, Ma'am Angie is there. Then on the next visit ko sa school, yun ang atong paplanuhin na. May initial budget tayo diyang 50,000. Yan. So meron tayong 50 reams of one paper. So dagdagan natin yung, kailangan pa ba? Dagdagan yung expandable folders. Kung kulang sapat pa yung notebooks. Yan. Then tayo ko concentrate ng ating budget. Then the estero, the gulayan. So medyo lesser ang gasto doon. Yung sa ano na lang, mga vest no, sa ating risk disaster, risk reduction, DRCC. Opo. SDRR po. Yes. SDRR. Okay. So ay dyan. Sa Manuel L. Quezon, wala silang representative kasi busy nga lahat eh. Nagkataon lang na Huwebes ngayon. And also for the San Gabriel Elementary School, dahil wala si Ma'am Lani, nahiya din siguro yung ibang teacher. Pero magiging ano ko na sila, doon ko na ngayon dadalhin yung ibang club president from Cavite area naman. That we should have a bayanihan. The way I did. Kasi yung mga ginawa ko, what I reported, I give them the same slides. Matrabaho, super matrabaho talaga. Pero fulfilling naman, di ba? Naiangat mo ang level of reporting. Ganun dapat ang magre-report. So question and answers. If you have some question, do you have 1, 2, or 3? Angie, yung sa Rotaractor natin, any question for the registration po? We will send you a copy na lang po, ma'am, ano? Yung Beatrice, baka may Sino question ka. Bea. Ano lang po, sir, regarding lang po dun sa pag-gather ng mga participants po. Since, di ba po, yun lang naman po yung concern ko po. And kung ilan po ba, may limit po ba yung pwedeng maging Wala po. Okay minimum po. is 20. Minimum is 20. So either 5, 10, or 20, it's the same registration fee, which is only minimal. I think it's only 5, 10 yan. So very Okay po, sir. Opo. Yes. Para yung sa educational projects natin, i-align na natin sila. Yan. Opo, sir. Thank you. Any question? Wala na. So here are the reminders. SAR payments has already paid, but some members have already not yet saved or sent for the E-Ray. E-Ray stands for every Rotarian every year na $100. So kung makapagbayad po si Ma'am Fe na $1,000, meron na po siyang 10 na ma-cover doon. And the end polio, nasa sa atin kung gusto nating mag-share. Because these things are all voluntary lang. And then the free vaccinations for the World Rabies Day on Saturday. So sa walang pabor-pabor sa barangay 667 muna. But we could set that date in your barangay. The 2 barangays of that school. Yun lang po. Any day naman yun eh. Pwede nating lalo yung may mga existing ng cards. Madali na silang anuhin. Si Doc Fidel pa. Diba? Joint namin yun. Kaya i-joint project natin yun para sa school. Yes. So tatlo ng school na ng Bayanihan Project. Other matters for discussion and the roll call. So this time, may we call you back to the prayers while dito pa si Bro Arnel. Para po sa pumanaw na ano pa ito? Bro Arnel, whenever you're ready, may background lang po. Prayer for the repose ng mother ni
Ma'am Lani? Sir. Brother Arnel? Mute mo yung ano mo, mic mo. Ano po ang name? Lani Kumentan. Lani po, Lani. Ang anak, ang mother niya, hindi ko matandaan yung name, pero mother niya po ang pumalaw this day. Ang family name po nila Kumintang. Mintan. Lani. Kumintang. Mintan. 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 Ako Opo. Mintan. Opo. O sige. Tayo po'y manalangin para po sa mother ni Sister Lani Mintal. Sa oras po ito, ating pinagay ang mga sarili sa diwa po ng pananalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming banal na nasa langit, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pagkakataon pong ito, kami po'y nagpapakumbabang lumalapit, dumudulog sa inyo pong mahabaging trono. Ama, una po sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sapagkat binigay niyo kami ng pagkakataon na magkatipon, kausap sa pamamagitan po ng virtual meeting po. Salamat po Diyos sa buhay, lakas na patuloy pahiram kaloob. At sa pagkakataon din po ito, Ama, kami po ay patuloy na namamanhid sa iyo, mapagpalang Diyos, tulad ng pakikiramay ng aming Panginoong Jesus, kina Maria, Marta, sa libingan nila Lazaro, na ulila ng Mother ni Sister Lani. Nagpapakumbabang hinihiling natin sa iyo na ipadama mo po ang iyong banal na presensya sa kanila upang lalo po nilang maramdaman ang iyong pag-ibig. Patunayan mo po sa kanila na sa iyong piling ay may tunay na pag-asa at kapayapaan. Palakasin mo po ang kanilang loob, maging ang kanilang mga katawang pisikal, upang mapagtagumpayan po nila ang pagsunod. Ipaalala mo po sa kanila na ikaw ang Diyos na umaaliw sa mga naghihinagpis. At kayo po ang Diyos na nagbibigay ng katatagan at kalakasan sa mga pinanghihina. Yung hindi po namin maibibigay at ipagkakaloob sa kanila na kayo lamang po ang taming kapagkakaloob ay amin pong nilalagay sa iyong kamay. Yung hindi po namin kayang gawin para sa kanilang pamilya, sa inyo po namin inilalagay na kayo po ang kumilos at gumawa sa mga bagay na kung saan ay hindi namin kayang ibigay at ipagkaloob sa kanila. Ama, hinihingi namin ito sa ngalan ni Hesukristo na aming Panginoon, sa patnubay, gabay at biyaya ng Banal na Espiritu Santo. At sa pagkakataon pong ito, amin pong hinihili, Ama naming banal na nasa langit, ikaw na may akda ng buhay at kamatayan. Amin pong kinikilala na ikaw ang bukal ng tunay na kapayapaan at kaaliwan para sa mga nagtitiwala sa iyo. Ipagkaloob mo po ang iyong kaaliwan para sa mga kapatid naming namimighati dahil sa pagpanaw ng kanilang mahal na ina. Tulungan mo po silang lubusang magtiwala sa iyong kalooban. At para sa amin, nang sa gayon sa aming pagpanaw sa mundong ito, masumpungan namin sa iyo ang isang walang katapusan at maluwalhating tahanan. Sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Pagkatapos ninyong magtiis ng maikling panahon, ang Diyos na bukal ng lahat ng pagpapala, ang siyang magbibigay sa inyo ng kaganapan at katatagan at isang saligang matibay at di matitinan. Siya rin ang humirang sa ating lahat upang makihati tayo sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian. Kasama ni Kristo na kanyang buktong na anak na ating Panginoong tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ayan. Maraming salamat, Bro Arnel, sa Welcome napakagandang. So, naka-record po ito, kaya ipapadala ko na lang po yung ating prayers doon kay Ma'am Lani. Hopefully, makatulong naman sa kanyang pagdadalamhati. Opo.
So huwag po sana kayong magsawa, Sir Bro Arnel, ano? So anytime po na bigla na lang magtatawag si Mate Face sa'yo, alanganing oras. Okay lang Ito po. pong buhay. Ito po ang buhay, ito po ang buhay namin. Welcome po. Welcome. Mga buhay Rotarian volunteers. Apo. Yes. Okay, so let's proceed. Dalawang page na lang for the roll call of the club membership. We have 42 active members now, in spite that 2 had been perished and left the group. The president-elect Rich, PP, the past president, Rotarian Po, Rotarian Joy, PP Carmen, PP Mon, PP Leia, mag-asawa po sila. Rotarian Eunice, Rotarian Greco, PP Mea. Asawa po ni PP Mea si Rotarian Janice. And then, PP Dali, Rotarian Honey. Ito po si Ma'am Lani, komentan yung mother niya po. Rotarian Kit, PP Coco. Siya po ang charter president way back 1992, 1990s. Ngayon, member pa rin siya. Rotarian Kagawad Raul sa ano po ito, taga Las Piñas. Rotarian Risa, Rotarian Red, at saka President nominee Nikki. Mag-asawa po sila. Nasa judiciary. PP Ding, PP Joey, Rotarian Tristan, Rotarian Share, Rotarian Gab, Rotarian Mr. Isuko, Rotarian Michael, Rotarian Coach Ian, Rotarian Jojo, Rotarian Johnny, yours truly, the Cabsec. Ito pong pumanaw, si PP Art, past President Art. Rotarian Che sa Pasay, si ano dito, judge ito eh, o parang prosecutor. Rotarian Jane saka si PP Jean mag-asawa din po sila. Si Rotarian Fat at saka si PP Ding mag-asawa din po sila. Si PP June, Rotarian Teng, ipagdasal din po natin pala si Rotarian Teng kasi may operation siya kahapon lang. Parang tinanggal yung ano, binutasan yung ano niya. So hindi siya maka-join ngayon. Then PP Nora, yes. And then last July, si Rotarian Ruel, kanyang ID number 109180992. Buwan ng September, ang pangmalakasan naming member. Si Sir Rafi Caballes, your ID number is 105-23130. Yes po. So hopefully si Ma'am Aji sunod dyan. Oh, narinig ba? Nag-mute eh. Naririnig yan. So, wala na tayong pag-usapan. Okay na ba lahat? So, si Rafi, i-finalize na lang natin. Meron tayong 4 na napag-usapan. Then, doon tayo tututok. Basta meron lang kayong initial budget of 50,000. So, nag-order na ako ng 50 reams of bond paper. So, every month, yun ang hanapan ko ng benefactor na meron kayong 50 reams every month. So, kung wala nang tanong, Bro Arnel, is it okay? Baka plano nyo pong mag-join sa aming club. Ano, para may constant sponsor ni Ma'am Fe. Di ba, Mate Fe? Pwede. Kung gusto niya. Yeah, yun sabi ko. So, any question, Ma'am Beatrice? Beatrice. Ipapadala ko lang yung form sa school. Opo, sir. Sa aming pagdalaw. Ganyan. Wala pong limit. But minimum at least I think 20 or 10. Isang classroom. The isang classroom is 24. So, ngayon siguro exemption muna ang magkita-kita. So, i-virtual natin sila. Opo, sir. So, isang project na rin yun na bibigyan sila lang special attention, no? Yung nagpa-member, ganyan. Kasi meron akong parang one-stop shop na SIM card. Hopefully, ma-introduce ko yan next nating kita para sila ay makinabang din. Okay, so to end our meeting for tonight, by the power vested on me, on this club, Rotary Club of Ermita, Manila,
I call this Sturgeon Club virtual meeting in your presence adjourned. Thank you, Thank you Brother po. Arnel. Thank you po. Thank you, Sir Rafi. Thank you Thank po, you, sir. Mama Angie. May picture na ba tayo lahat? Mag-picture pa tayo. Wala. Wala pa, mag-picture tayo. Sige, Mag-picture tayo. picture muna tayo. Brother, buksan mo yung cam mo. Anya na, Ayan, nakabukas na. nakabukas na. Si Ma'am Hindi ko Beatrice siya na lang. makita. Ay, umalis na si Ma'am Beatrice. Naka-open ma'am yung cam ko. Umalis si Ma'am Beatrice na. Sayang. Oo, naka-out. Okay. Eyes on your camera. Hold on. 1, 2, 1. Yes. Saglit, aking isave. Maganda. Ay, isa pa. Nakapikit si Ma'am Ma'am Angie. Ay, wait lang. Nakapikit si Ma'am Angie. Ay, Yan. Go. Sige. saan na ako? Yan. Face on your camera. Saan yung camera ng laptop nyo? Doon lang ang mata. Hold on. Ready? 1, 2, and yes. Save ko ulit. Thank you, brother, ha? Brother Super ganda, ma'am. Arnel. Thank you, brother. Madam. Thank you po. Maraming Thank you salamat. po. Isang text ka lang talaga, no? Pag text ko, sagot Thank agad. you. Salamat. Isang text lang. Kaya i-member mo na yan, ma'am. Mate, para meron na tayong constant Pero invocation, problema, basta prayer. text lang natin. Always ready yan, basta sa pray over. Always ready. Kasi si Father Rocky, Father Rafi, ano pala si Rafi? Ano ba talaga? Father o si Rafi? Brother. Busy, hindi makagilap eh. Dahil Opo. Monday, Wednesday, Friday ka pala. Kaya yun ang araw na puntahan natin siya, mate. Doon tayo magkape sa opisina niya. Opo, Monday, tsaka Wednesday, or Friday. magtanim-tanim tayo. Tanim-tanim tayo. Marami Yun pa na kaming mag-vlog na ako for planting. Yun na nga. Sige po. Pang sunog ng ano ba ngayon? Yun yung Wednesday. Friday. Next Wednesday. Sige, set natin. Kung wala akong Wednesday? pasok. Ano ako ng Wednesday? After Coding lunch, ako eh. Coding ka. Wednesday coding ako. Wala bang Anong coding araw? ngayon? Lifted yata yung coding, wala pang Lifted pa pa? Wala rin. pa? Wala pang coding ngayon? Lagyan yung DepEd. So, Oo Lagyan nga. yan. Pahingi si DepEd. Rafi. Lagyan yung DepEd monitoring. Oo, yun. Pahingi nung ano mo. Pasend Send kami ng ano. Ano imagine, di ba meron tayong DepEd. DepEd monitoring. Para anytime pwede kami sumugod dyan. Yun pala. Sige. Para diretso mamili tayo ng mate. Ano, walang ulan. Ano pa to? Coupon ban. Wala. Sir Rafi, parang ang dami nating coupon ban na yata, di ba? Meron pa kayo sir? Ano po ang kailangan ng mga bata yata? Ganito. Instead Yung na air, face mask? expandable envelope o AirPods. Sige. silang AirPod. envelope. Yan ang Kasi ang ang Rotary ngayon, daming lahat ng mga dumating na businessman, pupunta. meron kami isang group chat. Naggumawa kami ng group chat ngayon. All the Rotarians that have, merchandises. Napakamura. Sige, maghanap ako ng Maghanap ako ng headset na earphone po. Kailangan ng mga earphone bata. pala. May mga bond paper pa naman. Pero nag-print po kami ng mga worksheets na nagamit na namin yung binigay niyo. Ongoing na nag-printing. O para iba naman ang mabili na yung kailangan ko na yung talaga. 50 rems. Sige. Yung sa barangay, yung sa DRM, di ba, yung may stock kayo lagi ng yung orange vest na may reflective tapes, ganyan. Tapos may plan kaming ipamural yung infographics ng DRR po yun. Okay. Baka Yun, sakaling sino ating ma-hire doon. si Sir Chris po yung nag-i-email sa inyo ng layout. Mural. Saka si Sir Ruel daw may contact din yata. May ganda. Bulabugin mo nga mahagilap eh. Hindi mahagilap eh. Minsan nag-Viber sa akin eh.
Tapos tumawag. Sabi niya, very busy ako. May kukunin pa ako sa Malolos. Pero pwede Okay. nang bibili. Pag nabayaran ko, pick upin nyo na lang sa Divisoria yung flower, yung plant, yung pots daw, hanging pots. hanging pots. Sige po, para pechay ating ilagay doon. Magandang tingnan yun Opo, sa opo. green pa pataas. Tapos yung infographics po ng design para ating Opo. sa this October, ma-launch natin yun. Kasama na may end-folio na tayo. So may end-folio na Opo, tayo, sige may po. public image na, May permanent frame na kami doon. may permanent frame. Oo, Opo. ilapat na lang natin. So yun lang for the evening. You're still recording, mate. Is that yours or mine? I think it's You're still mine. recording. You can stop it now. Yes, you can stop it now. So that's all for tonight. Maghapunan na tayo. Opo. Bro Arnel,